Inuurot na naman, oh. Umpisa na naman tuloy sa umpisa. Kanyugan. May turay. Sino ba gaya? Sino? Si Jimster? Tira ulong Jimster to. Jimster. Nakarating na Iraya. Ayan o. Pati sa puti. So kayo kapatid ni Mian? Kapatid ni Mia. Si Christina? Si Christia? Oo. Pati ang lubot ko din. Ngayon. Ba? Ihabo ko doon Oo daw? Magagutol ang lubot ko doon. Lumahanap tayo ng bato ba? Takpan na, natay kita. Di panganap din naman, hati mo. Sa hisil, ano baga? Ang hisil ay man sa kabila. Ayan o. Ang kurto ang hisil ma. Anak ba gani ni Glenn? Si hisil doon man nag-tiktok. Bata. Kapatid nga ni Mian yan ma. Si Street. Oo. At ano yan? Yun ko. Tama ng video. Ito mo hindi na buo. Di mo. 0-0 lang. Paro-paro. Versus Butanding. Bibidyo ako. Sisend ko kay Tito mo. Ano man? Iyo baga. Paro-paro. Siguro ano ang pamasahe. Pawis na agad ako. Kaya na ba hindi kauyan mo ko tayo. Kaya na ako mo. Iyo mo sa mo. Nagtrabaho ka mo? Dahil mas makahali. Sa'yo nagtatrabaho ka Manila dati. Iyo ka. Minsan sa naga. Oo. Ano magplakaya ka mo? Ayan, bakante lang kami. Haluyang, tighalap nila. Ikaw dahil ka na nagtrabaho? Dahil ko po. I-apply ko kami. Mayroong manak naman ka mo diba? Oo nga po. Ay, gusto ka mo sa mga kinaan. Pero, ako man nga niya nagpaayos kayo. Kamu na sa nang naman. Okay lang naman sila. Kaya nga, diba? Madudapa kita. Naroon na sumot sa inyo. Dahil mana. Dahil ma. Sa Manila, tamban na na din. Ang tuhay. Madapa ka. Hindi ka na makabuhat. Hindi ka na makabuhat. Himuin na doon. Pabayain. Himuan mo tangan. Dahil atik masyadong pagpahit. Tubig mo. Ano nga siya paro-paro? Wala magbalyo-balyo. Stoy, may motor, be! Say, may motor. Panday magbalyo. Nakasama sa video sa lalaki. Numiniti pa ng gun. Ano sabihin ko, Dayma? Te Danday. Nag-chat. Sabi ko, magayon digdita. Sige niya sa ano. Kumusta na daw ang bakasyon mo? Sabi ko na lockdown. Inad mo pala siya? Hindi ko siya inadma. Ayun o, naka-answer. Tinan mo, oh. Di ba nga picture ang kanya? Kita-kita ano mo? Siguro inad ka niya. Nakauna. Magayon.
Ang bilis. Exercise talaga. Hanggang anong grade digdi? Ay, grade 7. Una grade 1 digdi. Ay, may kinderman. May tao ka. Pagbuitis. Ay, ka magdulugod. May motor, may motor. Kasi, dito ka dyan. Makagat ka, iyak ang ayam. Hay ng ayam. May motor, may motor. Kaya bakit napakatigal? Ay, balik na ako sa ano. Milit naman. Kasi ramon? Dadami na ako. Bigyan mo yan harong mo. Ay, padala ako sa Amerika. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me,